Hindi nga din, rugyan ngay basa. Pagkasalitaan ni Susan nga napoluan, dagiti nangan iti sandya, idi kalman laeng manong nemi. Idi kalman laeng manong nemi, tanagplastar kami nga nagtugaw kini ading ko nga Mayla, iti sangwanan datatang kininanang. Tada ka no napatig nga pagsasaritaan mi nga upat. Dua kam lang anak da manong nemi Shakti na una, ading ko ni Mayla. Ni tatang manong nemi kat construction worker. Ni nanang kat aggan gansulyo. Kas lagparparik na kanyak manong nga tibagada kat agsarding akpelang agbasa. Katusto. Ay anak ko. Arigat ti kasto nga sasadin tayo. Ay, nadagsin ti trabaho kat mariknak ti kapsot ko, anak ko. So nga, Susa, ni pagpakasim mo kumanak ko nga sumardang ka pa lang agbasa. Ura ita second year, na nalpas mo matin ti second year college. Mitas na trabaho ka pa lang, no, at maurnong mo, ura ituloy mong tumanlat agbasa. Anam ako ng balasan ko. Tatang, masya nagbat kada kayo kininanang. Iso nga ore kasunod ayat ko, no talaga nga diyo kabaylan, mawatan kayo. Kahit si Kamet Mayla, Tang, ituloy mo tagbasa. Ay nga makapagturpos ka, iti senior high school. Hindi na makapagturpos at senior high school, Tang. Akalis at to ka di. Kaya depende sa sitwasyon. No, kas pagarigan ta mayat ti panagtrabaho ni manang mo, ken mayat ti salunat ko, palimot. Kasulangan tatang, agub trabaho wak, tagurnuwak to sa rek nga agabrod. Ay, ginapiminas pa rin. Data kumamat ti may singasing ko. Ado ti taga-abroad nga napinas ti biyagda. Iti mapan di Hong Kong, iti Dubai, iti Singapore, kenda Dumapay. Ngayon madamag kuman ka na kayo, anak ko. Ada ka din boyfriend nyo? Susan? Ay, may tang. Mayla. Ay, ada nga akong pa'y boyfriend ko ata dakpila ta high school tang. Ada rapapyo. Nagkatanda. Sino ko matitao nga rapap na? Agtutulog tayo nga rod. Agtrabaho ka, Susan. Tumulong ka na kami, kininanang mo. Kastamat lang kang Mayla, pasnek mo tagbasa, agbasa. Kaya no adan tumaurnong mo, si Kasusan, imbas nga ituloy mo tagbasa, agabrod ka. Tulungan ni ading mo. Ni ading mo, makapagturpos ton ti kolehiyo, sikan tumatin ti tulungan na agbasa. O rin umununan to nga graduary na ni ading mo. Tinasken ka agpadpada kayo nga makaadal. Madaan iti makareduar kayo. Kaya madaan kayo tutamitas ka trabaho, nalawag ka di. Wentang, nang, nalawag. Okay, tutulog tayo nga ro da. Awan ti sabali nga ramidem Susan, no di agtrabaho. Awan ti sabali nga ramidem Mayla, no di agbasa. Wentang. Wentang. O kasi, agsabat natin agkari. Ikarik, kada kayo tatang nanang ngagtrabaho ak. Si Kamet, ikarik tatang nanang ngagbasa ak. Rizay. Wentang, awang pagdanagan nyo. Agkari kami kada kayo. Nakastrek ak nga rod iti may sa nga call center manong name kas call center call center agent manong name na-train kami ngayon muna with pay aging ka nag-regular kami first salary manong name first salary and commission kintad kumat kadatatang gininahanan alagat sa mo ito amin na anak ko di ka matagurnong kaya aman ngayon dati ito yung first nga sweldo, commission ko, idod ko kada kayo, makamukay no, paggatangan nyo, unod ito yung gatangan nga pakalaglagipan tayo. Adamatan kwartang nito nga nabati ka para kanya. Si Kamat ading kumayla, kukamad na ito, igatang mo taruwate ma. Thank you manang. Thank you. Manong nemi kayat ko kumaliklikan dagiti lalaki tamangan kunak no saan nga matungpal ti panagabrut ko. Liklikak dagiti lalaki
Tapos nilikas takit matungpal ko ti karik. Kani tatang, ken nana. Ti karik, aga brudak, tulungak ni Mayla nga graduar ingat college. Sakto ag purgod, sakto sumublat. Nga graduar, duwala nga tawon no kan. Ngayon dumteng manong name ni Dave iti biyag ko. Padak mitlayang manong name agyan iti call center. Tsaka mawatan tiriknak manong. Ili dang mo likliklikan. Abi nga likliklikan na. Dave, ada ka di mangiparit? Ada ka di boyfriend mo? Awang pa'y boyfriend ko. Kaya awang pa'y rantak na madaan ti boyfriend. Gabuta, darapahap ko. Tapi nga sa mo pagbali ng inspirasyon mo, ti boyfriend mo, iti rapahap mo. Tulungan ka. Anya ka darapahap mo. Makarunungak ti bagabrod ko. Katuri pa itan. Itan ko namanot ka sa pulang mga agabrod. Lasto? Ano nagagaangaw? Karelasyon ka lang. Gabuti ba't patag ka, Susan? Dave, apay. Lumabaling ko mangit saan ko kayat. Di mo pa'y kayat. Sampay. Sige. Saan ka matapilitan nung saan mo pa'y kayat? Di makadakos manong nimi. Nakadaduman nga mabahay iti o sinig kang kuwana. Kan makariknak mo ti selos. Doko di ka mabait. So dapat iti mangidaldal di bagita kiniti. Ininto ta siyak. Siyak nga arman na. Likliklikak iyat adayok ti bagay kang kuwana. Ininto ta tiga dumang babae. Iso ti mangidaldal ti bagita. Sus. Oo ni dahi tuyin. Kinon ko nak manong nemi. Kanidi may sa ngaldaw ngagsasalita kami kini Mayla nga ating ko. Manang, ahong pa'y boyfriend mo? Ahong pa'y. Nga madu agar arim kanya. Awan ti kayat mo kanakwada? Adang, jakbat pa'y kayat. Tapay na sa lutsod mo? Awan manang. Sige ngay. Sika, da boyfriend mo? Oo, may manang. Oo, peking ka, saktukid din, abubing. Adak pa lang iti ko. Grade, ano ka? Grade 11. Lipas ko ti junior high school. Kaya na, kasi iti karita kadatatag ng nanang. Agbasa ka, agubraak. Nyapedangim na. Nagmayat ka no, da boyfriend na. Sinag ko na. Datay, best friend ko. Kaya mo papal ka met. Medyo. Tata alalandag nga chaperon. Ano, mapandag merienda. Siyempre, kaduwanak, di best friend ko. Umapapal ka met. Umapapalak man ilibas dati agin narakop nga lips to lips. Wanak sila nayata kita. Ading ko. Hanggang sumursurot ka na kwada. Kasano naman pandagbuit sine? Sumurot ka man? Na minsan simurot ha. Ket? Minsan ibuyak latay na. Kaka. Umapapal ka man? Hanggang ngayon. Mayla, hanggang pala makiboy-boyfriend natin ko. Ha? Adaywam tikas ta nga makitkitam. Adaywam na jiga best friend mo no at the date na. Hanggang sumursurot. What? Sige manang, tapno sa anak ko mapapal. Idin to tayo masideg manong name ni Noel kanyak iti may sang aldaw. Ni Noel manong name padamimit lang agent. Hello, Susan. Ay, Noel. Sige kayam. Madlaw ko na bayagang sa angin masideg ni Dave keng ka. Ha? Ano to ko na? Nabayagan na saan ngayon masidig ni Dave Ken ka? Uwing nga ron. Abay, pinaay mo? Met ngayon, jak pala kayat ko na. Ala ka. Baka maagaw da. Ano maagaw da? Bakas magitam. Nagkatato na kayo babae nga mangidaldal di bagida kang kuwana. Anong orte kayat mo itasyak tumasidig? Tuladag madida dumababae nga siyak ti mga sidag o masidag ni Dave. Amot na.
Hanggang kayat mo ka di nga ron, nga damangagaw nga sa bali. Ti sa lutsod, ay item ni Dave, ngayon sa mo pala kayat nga sungbatan nga siya eh. Uwin, kasi ano nga ro din no ibawing ni Dave ti sa bali, tirik na iti sa bali nga babae. Noel, talay bagbagam. Ay, saya. Na talagang kayat mo ni Dave, at lunes mo. Ang mga nagbabawi kanto into niyo, makita nga dan sa bali nga babae ti biyag na nga saan nga sika. Talay bagbagam. Rumbing ka diya kasta, katuin. No di mo kayat nga na makaagaw kay ni Dave, at lunes mo. Gabo ito day tapamalakad ni Noel manon name siya konti mas daga mismo kini Dave. Dave? Oh, Susan. Sabi nga, di ka matumas sa dagang ganyak. Pampanunuting nga rin di bagbagam nga di ka pa'y nakasagana nga madani di boyfriend. Alangan mo't nga, idaldal ko di bagikan ka saan nakakayat. Sunod ko ng bagam nga saan kakayat. Ana? Saan ko yung bagang nga saan ka akayat? Tik ko na, jakpay kayat. Isula iso Di ka kayat, jakpay kayat, isula iso. Ano nga ruitan? Sino nga katakwada? Laman? Barbarin ko nak, no? May bawing ko sa bali. Sabi ko may bawing mo. Kaya di nakat kayat. Saan? Kayat kang jakpay kayat. Di agore ka nga ron. Di mo pa kayat, di oray kang intun kayat mo. No, tutupak ni Irene, di okay lang. Hampay ko mo, sabi nga tupam. Kaya di mo magpagayat. Sige malauro din, sige kayat ko. Betsa? Basta asyak lang Kaya sige kamat talaga kaya. Akis mga ron. Uyak lang manong naming inamalanan di kitilips ko, manong name itinakapapaon. Diyak kaya tikas to. Namin samat lang gabutin na loos aragsak ko. So imparaman kong kayan katibara di kitakik ko. Bara di kitibibig mo. Makaros. Maaros ka? So ano mabaling ka pala kayat ko na kita kamin. Kaya nga naman lang ti holding hands, ara ako, bisito dito man lang, no? Kamo pa kayat nga ko kasi ano nga rin din, nandiyak tumapupuutan, itayak ti bagi. Kit, pagustuhan ka. Agtarayak. Agtaray ka? Agtarayak ko may mga mangpandagken ka. Manong name liklik-likak nga masulisugak. Ngimiti namin sa nga nagkuyog kami manong name nagdinner kami sa iminum iti arak na sumurot kat simursurot ak mutlatan manong kit adda kami iti uneg tibay sa nga hotel. Nagsangit ak iti manong name tamaburak ti salsalimat metak a kristal. Ngayong ore nga tagluwa ak ti dara manong saan kon nga may babawi pa'y. Gabutan alpasen nga nabuong ti kristal nga salsalamat matak. No muna, tayo dinaraman akon manong. At tapayan di giti gundawi manong name nga tawagak ni Dave, I miss you. Sige. Agkita ta. Kunana, mapanggam tumanin. Aking gagbalawak manong name jak matin matatngan. Diyos ko. Nandiyo da ituhin. Malagip ko manin datatan kaninanang. Tikarik ka na kuwada. Kasano pa yung itang makaabrudak? Kat masigogak matan. Yung bagag na ito kini Dave. Dave? Talo abulan ita na sana ka matatngan. Apa yung palubos mo? Ano yung palubos? Di ka nagtuwan? Matindad mo kanya katumarag. Awan di maraming ta.
kunak man kahit mo taga-abroad. Nanapin ko maitangarod ti karik-karik ti parents ko nga gabrodak. No matulungak ni Myla nga mangituloy ti panagbasa na. Manong Nemi, nagpanunot kami no anya trumbe nga ramiden mi. Susan, awanin sa bali pa nga ramiden tanusan nga agben na. Mga klon ti pagrabing hakken ka. Kasano nga ron ti abroad, kasano ti karik karagi di parents ko. Kagura da klakit di. Mawatan na kan tumit lang ang. Bam no, spore ganda, di mo maiturit tagbud no. Duwata. Umayak, yam amunak. Saan latan? Ano adada mabiglada? Basta makakamuk tulatan. Nagpudno ka na kuwada. Manong Nemi namin ado nga gandatik ti makisarita kada tatang ganinana. Ngayon ni Myla, ti masadag kanyak manang. Myla, kumusta pa nagbasang? Malpas ko na ti senior high school. Makaisar din kunto pa lang. Basta lagit makaraduwara ko ti senior high school. Senior high. Kaya agtrabaho ko tumatin Kaya siya ha? Isun tumatin ti pa nag-abroad mo? Apay manang? Awan? Manang, anday bagakken ka. Ano ito? Anong? Amay, ito problema? Magtakal di problema ka manang Susan. Alam mo na, inaudi agim si ka. Abay, at the boyfriend mo? Dan manang. Kasi ka manang. Nagpadpadatan at the boyfriend nan. Hindi problema ka. Ano ti problema? Si Kuga. Na? Nagpadpada ta. Ano ta ko naman? Masikog ka mat? Uwen. Diyos ko. Ikat panaggindan ta. Wala ka manang. Kung ano siya klado na problema na. Padpada ta kayo nga na problema na. Baka madamdamaman daw danton kasla tala ng antisansya. Dagiti ng antisansya ko na danton. Agpadpada tagayam ng problema ating ko. Kung naroon manan. Kasalungat. Kasano nga min kata niya. Na pinainom na tumat kami ni Roger. Kanya? Kapag para nga talaga atin ko. Kas tamang tinapasamak kada kami kinitib. Diyak kayat ko na. Nami din nakainom ako. Sus. Si Morsoro tagbagtad ng kingkwan. Kadaanon kami ni hotel. Ala. Kaano? Baka agpadpada ta. Ti arabi nga panangitad ta. Iti bagita. Iti boyfriend ta. Mano abulan detan? Talo. Wala ka, talong ka niya ko. Anang arabi, malaki mo di petsa, ang panangipain mo ti bagim? Iti boyfriend mo? Iti ko ala, agpadpada ta, nga petsa. Anang hotel. Imbaga naman, ala, anang room. Ala, nagabay lang ti room mo, kintirong ko. Ala, Diyos ko. Napaunayin Manong Nemi. Di ba panagrana? Nagrana kami Manong Nemi. Di may sa nga hotel. Same date, same night. Di agabay nga room Manong Nemi. Diyos ko. Anyaman tinadin ko. Manang. Sikat inauna. Manong Nemi intortured min tinagpudno kada tatang kaninana. No idi ket kinasarita da kami da tatang kaninanang ket imbagada nga saan dak nga maituloy nga pagbasaen no di ket agtrabaho ak ta iurnuak ti ba nag-abroad
No idikit pinagkarida kami, datatang kininanang. Iso nga kinasarita na kami. Ita manunemi na kami meten di magisarita katakwala. Tatang, nanang, Susan, Mayla, at ang sakit na patag nga ibagayo. At ako ibagami kada kayo, tatang, nanang. Oh, Susan, kayat mo sawan, ibagamon nga da urnong mon, kat ada pag-applyan nga pagilyan, kat aga-abroad kan. Inuto ka di Hong Kong, di Singapore, di Abu Dhabi, sa dinaw. Tatang, ikit siya kamot Mayla. No maturpos mo nton dito iyak, panagraduar mo ti senior high, tuloy-tuloy at panagbasa mo ti college, at danto ni manong mo di abroad. Ha? Hanggang di asta ko ma? Kadeta ka di bagayo? Hanggang sarding ni Mayla, tuloy-tuloy, no, tadakan doon sa Jaya abroad. Ha, Susan? Tatang. Ano nga ron? Pakawanan na kam ko, ma? Nanaro na kanya, tatang. Pakawanan na ko, ma. Uri siya, tatang. Pakawanan na ko, mama. Ay, kung matibasulyo, hindi idiretso nga ibaga. Ha? Kaado ita ti pakuan. Kaado ita ti sandyahan. Pag hinaigin na ko ba ta sandya ti bagbagayo? Kung ba nata ako kaano dinaodi nga pananggatang mo ti sandya, bakit? Di lang kalman. At dapat nabatid tayo ta ko, Rep. Makapangpangan kita sandya. Iso na lagi ti sandya. Tang, ikayat misawan nga agkapsat, siya kining Mayla, kinagpadpada kami nga nanganiti sandya. Kita talaga ay makit nangangkay lagay ti sandya. Kita ano kumat problema yun ti deta, nangangkay ti sandya, kapot na nagsasandya. Ano problema yun kung ano nangangkay ti sandya? Ang sada kami nga maawatan. Kaya apay ko mga jak maawatan nga nakalawlawag. Da kayo nga agkapsat kat agpadpada kayo nga nangan iti sandya. Kaya na kumat di problema yun, nangang kayo. Agpadpada kami nga masiko. Kaya! Natako na yun! Lakay. Hagkagpungto na kasta. Hapo na yan! Dagit pa nagpadpada yung anaaran! Nagkari kayo ka na kami? Awan ti sabali nga ramidam no saan nga agtrabaho. Awan sabali nga ramidam no saan nga agbasa. Agabrod ka. Get may tuloy di Mayla nagbasa. Man at nabasabak. So karoon nga pakawarin na kami, tatang. Nagbalbada kami nga nanganitisan niya. Agtalaw kayo! Tatang, agtalaw kayo! Awan ka nako amang mangantisan niya. Ayop kayo! Imbes ko mga tungpalin nyo ti kariyo tapno umasensyo ti biyag tayo. Hindi mo kastumat. Hala! Higay robot na kita rawadan nyo kaya talo kayo! Nagkinita kami nagkabsat manong. Manang, naramidan ta. Agtalaw kayo! Salud-sud nyo pala naramidan nyo? Alalala, ako ti kayo na nako, tapno saan nga adad nga agpungtot ti amayo. Alang nga irubuhatan na kita rawatin yun, talo kay kano. Ako ti kayo! Yung papalaming ortata, ayan, papalan nyo, dahil ka isang pati magbagayo ka na kita kasikong ka na kayo. Katlaksinan na kayong anak, awan di anak, biyakas ka na kayo, punyeta kayo. Awan nga ron tinaramidan mino dinagtong palma nun namin robot ko di kiti arwatek kastamatan kini Mayla. Uwain manong. Agpakada kami kumapay. Abay ko agpakada kay pa lang, ha? Basta iti dito nga oras. Hawanin ti anak mi. Ha? Hawanin ti anak mi. Iti asawak. Hawan ti anak mi kas kada kayo. Tinawagak ni Dave manong nimi. No, kastamat lang, di. Umay ka dito kasirak. Hintun ka ano nga rin nga kwa. Di, agtrabaho tapay lang ang duwa. Aging ka nga, ipasangay mo itong tanaktan. Kasartan to, kasya. Sige, umakaro din. Si Mayla, natawagan mo ni
Boyfriend mo? Un, manang, anak ko na. Sumangped ako di balay da. Ading ko. Uri kas tu'y man tinagbanagan ta, ngagpadpada ta nga nangantisan dya. Sabi ko ma, idaw-dawat ta, sabi ko mata. Naragsak doon tumait lang, timangunan tayo ang pamilya. Yan sabi ko ma, mapakawan datan tumait laing datatang kininanang. Nagnaedak nga rin itisidong ni Dave Manunemi arig na agasawa kami. Ta siyempre, rinabiimatan nga kaida kami. Uri al-al daw no mailiw titunggal may sakada kami. Pasali tawagak ni Mayla. Hello Mayla din ko. Manang, kumusta ka da? Okay man manang. Nasiyat na kiti naganak ni Roger. Okay man. Ako bubra ka ron. Han manang. Han nga kayat ni Roger nga gubrak. Tumultulong ak dito'y balay. Pinagbalinda ka Tagabo? Ay, han manang. Hanga Tagabo. Membro ak ti pamilyada. Nasiyat no kasta. Awang problema nga ron no kasta. Awang manang. Nasiyat. Okay yak. Katsi ka manang. Okay yak men. Adin ko. Di ako nga rin problema ta. Pasari, mapanagpa-check up. Do schedule check up ko. Sino doktor mo? Imbagana. Isumot yung doktor ko. Tikat pa nagpadpada tamanin. Pati doktor, padpada ta. Baka gindan ng tupay nga. Ganak. Baka agidan ng tunga ganak. May mesa nga aldaw. Oras to lang nga siguro. Diferensya. Kaya lang arti mabalin. Ading ko. No, agkasadar tuman ti anak ko kenta anak mo. At siyempre, Manunemi, malaglagip mi mat datatang kininanang kumusta nga tamat itan. Ti makadakas mat ngamin, Manunemi kit awan cellphone da. Mayat ko man, no, da cellphone da, tapno matawagan mi ida. Ngim no, tawagan mi ida, no, da cellphone da, sungbatan da kata. Manunemi, mabalin siguro, ngagbao tumatlang tipong tut ni tatang. Mabalin siguro Manunemi nga mapakawan na kam tumatlaan. Again nga dimtengen ti kabulanan Manunemi ti panagpasngay ko kaya ti may nga aldaw Manunemi pasikalakon. Dahil mahayap kan ti ambulansya. Dahil baka dahil ito nga aldaw ngagpasngaya. Kaya nagpay sumanong. Adatan ti ambulansya, ambulansya da ko, napanagsarak da ko Manunemi iti delivery room. Hindi makastrek akong delivery room Manunemi, pinag-stambay na kpailaing, hindi adamot sumbrek sa malipay nga aganak ni Mayla. Mayla? Manang? Ano? Magpatpada tangal daw ko nakita. Anyagid dinaya manang, datanga nakapangan, iti sandya, nanganti sandya. Di bagyam niya manami Manunemi na inurumal mi agpadpada ngagkapsat. Di pa nangipas ngay mi di kita anak mi. Ngagpadpada alalaki mano. Dito'y ko pailangan damo nga nakita ni Roger. Junior, kunana. Si ka Dave, Junior met? Wala, Junior. Opo, niti pa nagranayong agkapsatan. Amom ka di. Nga, isong idi nga rabii. Hindi na ginumta, kat nag-hotel ta. Kastamit tinaramid da kanong. May mesa nga hotel. Naghabay ti room mo, room da, kat room tayo, room ta. Oh? Uy. Ito naggandan kami nga naganak. Nakam nga abot Diyos amin di kito eh. Iso nga gaman ti kinabot Diyos ta asim mang bay, ti duwa nga junior. Junior nga anak na giti agkabsat. Naggandan naggandan nga na-i-check-in, naggandan pa nga nagsikog, naggandan pa nga naganak. Talon nga bulan Manunemi ni June, hindi malagip ko tawagan ti absat ko. Hello, Mayla?
Ano man ang, may pala problema? Okay, problema. Ado ti kaduak ng mga iwan kini June. Siya da problema na eh. Apay, kaya awang kaduak. Sa laad na kaduak ng mga aga po ni David trabaho na. Manang, di ka mailiw ka na tatang ganinanang. Si ka ano, gidanta. Nga mabanmang sarunggar kadakwada. Nga ipakita ta. Dagiti duwang anak ta. Sige, ito na no. Tumigat. Kasta nga ron tinaramid mi manong mi si ubba kami kadagiti duwa nga maladaga manong. Nagtugtog kami iti balay. Mabiglaeng, umayakon. Ni nanang. Alamanang ni nanang dira. Ni tatang na da. Iti mailokat tiri daw manong mi makitak tiragsak ni nanang nga nakakita kata kami. Anak ko! Wenang da kami. Dagito yung dagiti apo ko yun. Asumrek kayo. Nabayag na kayo nga pinatpadaanan nga sumarong ka. Anak ko. Ang kanayon na kayo nga salud-salud ni tatang yun. Ni tatang yun na. Kung nakatapok kawak. Pedring! Pedring! Oh my God! Adan na kita anak ta! Kandi kita apo ko ta! Pedring! Nagdardaras mo ni tatang manong naming nga simbrek ang nagkapiti ko sina niya. Ay mo, anda kayo na nako. Kanda kito na kita guwapo. Patpatat ang lalaki. Huwag tatang junior nga duha. Ay, Jesus, naggandan kami pa yung naganak. Ala! Agpatpatat dati, ti panakipas nga eh. Ti birthday. Huwag tatang. Ay, Jesus, malaka ang kayo itong agpahala. Maminsan itong panagpahala. Ay, ala, kanubutin sa ito. Ay, mandi kita po ko. Guwapo nga po ko. Di kahit nakaling nasawan na, nakapakawan nyo, napakawan na kami, hindi pa ilangan na ko. Yung ore ko natin sa sarong karyo. Siguro sa marong karyo, tulay, ito no kaduatan, hindi kita pukot ako na kininanang iyo. Kinagpaiso, ayun na. Ala, pakamon yung tukarutin na kita, agbaling asawa yun ako. Partikman din yung baka, tagpadaya tayo. Selebraran tayo natin nga panagsubli with your anak. Nagiti kinan nyo nga sandya. Inggidan mi dahitan manon nimi itinagdan nga panakababunyag. Digiti anak mi. Tainton, agtawandan, iti may sa first birthday da, isun tumutin ti double wedding nga maangay. Apa nagkasarmi kini Dave, kan pa nagkasarmitin da Myla kini Roger. Saan mi nga natong pal, terapaap mi nga nag-abroad, kan nakapagturpos man nung ngamsang kam ngagbabawi. Gabata na siya, tigit nagbalin na asawa mi. Huwain, da kami ngagkabsat, da kami anangan iti sandya ko natin. Hinagdama manon na imi na pigsapadadara ng kinitatang kat ni Myla kat ni Roger kan kiti talo nga puko da kadakwada kat isudat agdadan na pinalagdaan kan pinapintas mi ti bala pinapintas da ti family house mi idin to tada kami kini Dave nadan kami mitan ti kabukbuko dan nga balay manon na imi kat ing kalikagom na nga turpusik matlang ti kursok gabuta duwala nga tawen pinagbasa nak ti asawak aging ka nakapagturpusak kada pinas itat trabaho. Talumat manong nemi di kita anak mi kinitay. Na ito nga ron, ti magasalita manong kanagyaman naklaunay tilaing mo anang ibasa ng tedbiyag. Sabi ko mata damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kanagiripata kanagdingeg, kanagbuya, more power to your program. To'y nga dagyaman nga pagaya mo, Susan.